Gago. Tita, off mo na. Ah! O, blow. Blow na, gano'n. O, bebe, gano'n na. Gano'n. Diyan o, sa gilid lang. Ako naman, lahat naman nanapot nga ng kamay ko eh. Dito o, sindihan mo na. Blow, blow. Lagyan mo na. On na, on. Light. Teka, go blow. Si Ding Dong natalo? Siya nadala niya na. Lighter na lang. Wala. Off mo na kaya muna electric fan dito. Hindi ko na mahawakan baby ko. Dumi ng kamay ko eh. Pero puro karga kay Lola. Wait, wait. Papatayin panty. Basa eh. At politika, panahin po natin. Light! Camera! Oblong ka, bro. Handle. Sus, malusin ko wakan mo kasi ito. Isa kapag may shooting sa mga location. Pero ngayon, Ano? Ano ang case mo? biglang pumangkyo. Teka lang. Ay, sus. Buta mo to si Sir. Ngayon gusto nila ang politika. At sa halip, Puro Lola. taong bayan daw ang dami ng pakinggan at pagsilbihan. Itong Mayo Disgaraw, ang pinaka-star-star na direksyon mula sa pagkakataon hanggang sa pagkakaunsilor na isundutin ng mga artista. baby. Bakit nga ba nais ang mga artistang maging politiko? Ito na, kami na. Okay, makikita sa artista na first time winner.